Nagbabay ka pa lang kami. Agala kambay. Diyan ko na, sa dilgar rumaran. Oh! Kaya pasok mo. Kaya ito. Pasok mo. Sigurado, tibusog nagtila. Taro ka matin ngayon, sagad, kapit kong tarik, ikupo mo. Tatayaw ang camera, nagtatapos ng tala ka camera, positive na Papapagin ka. ang pagpipigil ka niya. Kaya pa niya, dala kayo. Nakakabay lang yung mga Kalakata na eh. Papi na nga, bahala kayo. Hindi pa mo di babakil. Sa tunay eh. Ay, baka nagtunay. Lima. Tutok! Sa minamahal ko, ako naman. Ginagan na. Ginagan na. Ginagan na pagkaw. Lindaw. Ya. Ang lindaman. Linda ka, hindi ka naman linda mo. Tatan. Alman. Pinagsikatan yung alman. Maminsan, linda ko naman eh. Huwag na yung bang. Lak na mo sa mga luman. Tatay kami gagaw. Baka sumalog ko lang. Hindi, madilang bigat. Kapi. Ay, awak ko. Kaya pinagatanggap eh. Yung laki din. Iwakan ba niya iwala? Tuan na yung sayang. Wow. Ganyan nga rason. Ay, ate kami rin tayo. Saan naman eh? Nagtapikan na pa, meron daw pala ka mati. Basitan na nito. O, basit mo na. Basitan mo na pinsa mga ano. Kasi ka na ako, nagkapoy mga anong brad. Day-day na ko. Sa tapon na baga mo, rin ka nga. Baga, tatap. Pagpasosok lang dalak mo, karamot ah. Takot ka lang doon. Kasi manok, kasi natin 45. Inyap, sabaw. Baklang kano. Ha? Isat dalang kano jisin no kano ti kuana. Kano man ti kuana pin yun Ay, patugtog na matayang. Kisabanan. Patipay ka tataom ka. Nagbasit tabog si. nagsama amin na. Pati mo, may kamanuatan. May tagbaw ka lang ba? Sanga puno nga pala mo ata no. Kinakom atin, utukang mo, tinutukang. Lakam mo na ba daw sa pangmalumay? Sapay, lakam mo para mabigat man na. Martagaw. Sabay pa diyan kito ano. Talikod mo to. Sawan sa nyoy. Tumawo ka wag balik mo talikod lang da. Hindi mo sa'yo, paturay ko bantag, purarong tangiwan. Paturay ko bantag, pila. Dimsik, surinter mo sa... Ha? Surrender mo. Unanan sa lang mo ni Dimsik. Nadilaw lang. Nadilaw lang. Matatatam-tamatat ko lang may susulungata mo pagdano sa kantiraw. Shout out sa amin na mahal ni Dimsay na taga Alcala dyan. Nandito lang si Dimsay, nagmamahal sa'yo. Sana bigyan mo naman siya na hindi niya makakalimutan sa talang buhay niya. Bain ka mo pa, Josh. Gala ka mo tao. Wala, di mo sinali ka na. Tapos ko na sopa. Zay, kahit na eh. Kanya mong. Hindi ba nagaraw jitlog? Una nagtipid kanya. Nagkaroon na eh. Pangalan.
Laskar na to. Iyag mo pala nga siguro. Iyag mo pala. Lao na gatpangal daw na. Nay apay. May warsan. Bilang sa mo. Marjagong nansan. Talikod mo. Kama. Diretso po siklit na ano ah. Lumurtagaw. Makarukay. Hindi makaangas naman anay. Hindi makaangas may sulat. Bakit damo labo na suka si ay kuya suka. Damo labo yan nanay. Itakas ko siya atot niya may sulat. Iwag man may sulat. Ano yan? Pare po yaw. Nay. Pinita na lang, hindi na tumiri tayo. Ayun, Judge. Dumating Kanam. ka 2 minutes na kada. Talikod ka. Binang ka pa lang, Nay. Anay? Nyag. Binang ka gini. Ken! Prama. Ano yung mabayin ka pa lang? Alam mo ba nung? Wala to prama ta Ano yung alam mo? Marama na jikis. Marama na jikis ni pagod mo eh. Prangan na. Paraman na jikis ni pagod na. Ano ka na? Kalanganin ka niya. Di ba ito minang? Lumlat na ka din. Baday, baka kung ano, art-art na, nagtukulog si Munay, karamakog Munay. Tatugkong mo Tak nagtatak na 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 yun. Ka na Sa tugkong mo nagtatak na. Tak na na tawag mo Munay. Yung muna ka kanya na. Paraman naman. Para man na. Solve. Yan, crudo. Kuning ano, ganun pa. So, di pa natin. Patay mo tayo, bago tayo kuya. Wait lang, wait lang. Sigalyong. Ha? Sigalyong. Ampay. Inipos na din eh. Yung magsarte nga din. Mabilis ang magsarte nga. Huwag mamulit siya na, kapay. Kawag kapay. Ay, ay. Babay ka pa lang kami. Agalak kang bay. Diyan ko na. Sa dito rumaran. Oh! Kaya basol Ano kaya ito? Basol ba din. Wala ka kasi tao. Ano? Kaya po. Solve. Dapat juice na yaw. Hindi namin tao. Kailangan mo 5 piso may sawa. Oh, parang puso natin ito. Muta na yung rin ko to. Muna. Muna kami gumawa, kami naulit talaga. Sa tangiwa mo niya, takto kami ko. Oo, bising ka talaga. Mabay ka sa makininong ka. Hindi ka sa mamaturugan. Hindi ka sa mamaturugan na. Turog ka pala. Nakatamar ka siguro na mo na ay. Tumpahon to. Puro si kamay. Diyan lang balay. Hindi mo sabi na magbagin. Diyan lang balay. Round tag pulo na Kasi titsaro. nagsapak na ginda. Round tag pulo na titsaro. Diyan mo. Sulod? Malungat nato yung mga Hindi kami pagdalo sa atin. Makinis eh. Una yung boy. Nagkinis mo't yung nagkintamati ka din naman. Kaya gumagamit tamit ha. Ito ni, GR4 Extreme Degree sir. Mahit nga pangikat ti ko ata. Ito mangkin nga grasa. Mabalik mo lang ang jilugan ko ha. Nagdalos ni. Maya nagsilingain. Nay, Mahit ah. Alam na nagdalos sa kadena na ni. may cut pa iso nay. Kulang ata, ibabad mo lang 3 minutes to 5 minutes. Sama ko kuskusin. May cut no kan. Alam ni, nagdalos ni. Nagtaros ka pa iso nay. Kapag kanino motor ato? Kanyak ah. Kaya motor mo ay. Pahatak ko na kung pagbayad ko. Sayang ay. Nagtaros mo na dating sukat mo. Di ba alay, basta tumaray. Sa bagay ah. Oh, nagkinis yun, nagsilingin na eh. Kung pa makita mo lang is nakadagrasa na ah. Kita man eh. Pagagatangan nga ikasta.
Di TikTok, Lazada, Shopee, da. Mabalin og gurdura may salang. Balay, sada pagbayad mo. Gurdura to mga raw ta gamiton mo di kadina. GR4 degreaser. Oh, Kita mo na eh. Magmayat buya na yan. Dalos na eh. nagkinis ka rin na eh.